guys! Welcome back to our channel. This is Bayfam TV. Ngayon ay gagawa po tayo ng Dalgona coffee na usong-uso po ngayon. Ito po ang ating mga ingredients. Fresh milk, warm water, sugar, coffee, at itong pangbatil at kutsara, at glass. At dito natin siya i-mix tong bowl na to. Bali, ang ginamit ko ditong coffee ay nakasukat na po siya. Itong 4 na Nescafe. Dapat ang gagamitin nyo po ay purong-purong kape po. So ngayon, mag-i-start na po tayo guys.